malakas ah, pang malakasan ah. Mainitin Pang dito. malakasan ah. Ah, malakas na mayari ito. Botong yung Naputulan ako lagi ng ano, ng Ah, ito, dalawa ang botong ito. sana ano. Matibay na ito, matibay na. Okay, napalitan ko. Maxon Stroke Hub 1.0. Kaya naman yung idol ko nito. Ito wala nang alawan, subos na. Limot yung alawan. Simot. Kasi yung barya na lang. So, ayun, mamaya, biyahe natin mamaya yan. Subukan ulit natin. Ayun guys, good morning. Bali, mag-aaral tayo. Bumili ako ng bagong hubs. Maxon Stroke 1. Bali itong gamit ko, technique to ngayon. So, magpapalit tayo ng hubs. Bike check din natin, review. Hub check. Yan ang ba. Punta ako sa mekaniko ko ngayon. Dito ako ngayon sa may Parang Marikina. Okay guys, may ulit. Let's go. So, yun o. Tunog o. Ito na lang. 3 poles saka 3 teeth pre yung ano niya. 3 poles saka 3 teeth yung ano. Yung poles niya. 3 Para teeth. sa natara technique yun ah. Hindi, ano siya. Hiwa-hiwala yung spring niya. Ha? Yun, kakapit natin dito. Tunog. Sound check. Sound check. Sound check. Ganda. Ayos nga para sa budget bikes. Diba? So, mamaya kung nakakapit na, check natin yung tunog. Kaibigan ko, siya muna yung kakapit na ito. Pag natin, kung bike check natin yung tunog. Paano nga, tawa ka mo nga. Yung tunog, paano yung tunog sa yung tunog niya? Maxon. Yun o. Maxon. Ito ang pinakamalakas. Pang malakasan. Budget tapos 3 poles tapos 3 teeth yung ano niya. So, tingnan natin kung okay yung tunog niya. Yung sa akin dati, tawag dito technique hub. Check. Natin. Maxon Stroke Hubs. Maxon Stroke. Leto. Wala tayong ride ngayon kaya mag-aaral tayo. Mag-object tayo ngayon. So, 7 lang. Pili ko. So, lettuce keywords. Okay. Tapos meron siyang spacer. Saka extra to, no? Pag 8 speed, no? 8 speed, oh, ito yun. Nalagay nila. Pag 9, 10, hindi na kailangan na ito. Okay. Lang natin. Okay, check na natin yung kaya. Ano ko yung kinakabit ni paring Ado. Labo. Okay na yan. Tama lang ka na yan. Vivo 15 hertz. So, ayun o, doon. Vivo 15. Okay, mamaya, check natin yan. Vivo 11. Kaya mamaya. Shoutout. Yung sasawa mo, pati no? Shoutout yun sa asawa ko na mabait. Di pala mabait eh. Salinado. Okay. Tingnan natin mamaya. Bike check. Bino. Ganda tunog bro. Grabe yun. Grabe gumagawa natin ng bike eh. Ito ba? Okay lang. Yan, parang ano.
Kasi guys nahabol na natin. Hydraulic alloy. Pwede na ako pwede. Yung steel lang, kaya lang naka-display. Saka na siya. Ayos. Hanggang 9,000 ibibigay ka mo. Magaling yung mekaniko ko eh, magaling din. Kasi mekaniko rin yan. Hindi magaling yung mekaniko. Bulak kaya ganun. Sige, kaya bulak kaya gumana. Pinagkain pala, preno. Ano? Gumana. Ito yung sound check ng bike natin. Ng Maxon Stroke 1.0. Yes. Tunog ng pinili nating Maxon Stroke 1.0, 3 poles, 3 teeth, so walang problema. Yun, so walang problema. Sa ahon naman natin subukan kung maganda siya. Okay, solid. Salukuyang maahon tayo. Okay naman siya, maganda. Walang pinag-aiba na sa dati kong hubs na speed 1 shoulder. Kaya siya, ang ganda siya. Sa ipadyak. So, ayun. Yan natin na rin. Okay. Dito pala ako sa Katipunan. Yun, kahit may kasabayan tayong mga ibang motor, rinig pa rin siya. Rinig pa rin. Narinig nyo ba? Yan yung speed 1. Kaya ito lang yung speed 1 shoulder. Speed Maxon. Ang tunog. Maxon Stroke 1.0. Ang ganda, di ba? Ayos. Sige, kaya ulit. Ahon tayo. Okay naman siya. Dito ako sa section ng Kalaya. Katipunan. Okay, kaya ulit. So, ayun guys, hanggang dito na lang yung bike check ko. Dito ako sa C5 Katipunan namin. Grabe ahon na mula doon. Dito lang ako nagpahinga kasi may may puno. Grabe, wala. Grabe ahon. Nasubukan ko na yung Maxon Stroke 1.0. Grabe ang ganda niya. Kumbaga, i-compare ko siya sa Speed 1 shoulder. Speed 1 soldier. Yun dati kong hub eh. Pinalitan ko. Saka yung technique na hub. Yun, bali dalawa. So guys, ito lang. Salamat sa review. Thanks. Ito yung review ko. Thank you. Bye bye.